Ikaw ay nakipagsapalaran. Dahil sa probinsya'y wala kayong kakayahan na takpan ang nabubutas niyong mga tiyan. Hindi mo na kayang makita na araw-araw kayong wala, kaya kahit buhay mo ang nakataya, sinugal mo sa Kalakhang, Maynila. Nakangiti kang umalis, at ang tanging pabaon ni panganay sa'yo ay mga halik na kay tamis, Mama. Hanggang sa muli nating pagkikita. Iba-iba ang dahilan kung bakit tayo naglalakbay. May naglalakbay para makapiling muli ang pamilya. Ang iba naman ay para makapaghanap buhay. Meron din naglalakbay para madiskubre ang ganda ng Pilipinas. Ano man ang dahilan, ang bus ang siyang madalas nakasama ng mga Pilipino sa biyahe, mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Para sa ating huling episode for the year, kakaibang ating adventure. Hindi tayo sasakay ng kotse, hindi tayo sasakay ng eroplano. Sasakay po tayo ng bus. Ito, handang-handa na ako. Meron na akong backpack, bagahe at pagkain dahil mahaba-haba ang biyahe. Ano kaya pakiramdam na mag-bus mula Manila hanggang Davao? Yan po ang ating aalamin. Samahan niyo po ako, ang inyong Woman in Action, at tayo maglakbay mula Luzon hanggang Mindanao. Tinatagong yaman ng La Union. Kable. Black Hawk helicopter. Nais nilang ipakilala ang ibang mukha ng hulo. We are at the center of the Bible story, right here in the old city of Jerusalem. Hindi pwedeng pa lusong. Parang kulang pa sa training yung mga kami. Tuloy-tuloy lang ang biyahe. Tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang. Mararating mo rin. Ang Parañaque Integrated Terminal Exchange o PTEX ay ang kauna-unahang integrated multimodal terminal hub sa Pilipinas. Nagbukas ito noong November 2018 at binansagang the country's first land port. Dinisenyo ito para sa seamless travel sa Metro Manila at mga probinsya. Gamit ang iba't ibang uri ng public utility vehicles gaya ng bus, jeepney at taxi. Madalas biyaheng timog ang sumasakay rito, papuntang Southern Tagalog, Bicol, Visayas at kahit hanggang Mindanao. Saan po bibili ang ticket papuntang Davao? Saan po ako pupunta? Okay, thank you. Ito pala yung PTEX, ano? First time ko dito. Laki pala niya. Dito na lang, hindi pa sobrang dami yung tao. Kahit holiday season na. Mukha sa mall. Booth number 3. Ayun, ticket 2. Ticket booth. Arcade po. Pwede pa mag-karaoke. May hardware store pa. May hardware store. Katawa. Ayun, tapos may mga gano'n, no? Tawa naman. Para sa airport din pala. So, halatang hindi pa nakakapunta rito eh. Hindi ako madalas sumasakay talaga ng bus. Pero gusto ko ma-experience, syempre, para maintindihan natin kung ano nga ba yung kalagayan ng ating mga pasahero at ano yung experience, kabuuang experience. Bago lang ang biyaheng Manila to Davao ng Davao Metro Shuttle na inilunsad noong Hunyo 2022. Pero matagal nang meron nito ang Philtrangco. Kaya noong nakita ko sa balita, naintriga ako. Pero kung kukumpara natin yung presyo ng bus sa aeroplano, mas mahal yung bus. So, bakit sa tingin nyo, dito pa rin sumasakay yung iba na who choose to ride? Well, kasi nga yun, May manok ba yun? Kita mo naman, may manok pa tayo dito. Totoo, may manok talaga. Ganun talaga rin nakabiyahe dito. Bukod sa biscuit, may manok lang. But people choose to do that ride kasi nga, it's the experience. Diba? It's not every day that you get to go around the Philippines. Diba? So,
might as well, if you have extra time, magpas Iba rin ka. yun. Yung mga manok, pwedeng Pwede. sama sa biyahe yun. Actually, pwede. Bucket list trip nga talaga ito. Matagal ko ng pangarap malibot ang Pilipinas mula Luzon hanggang Mindanao. Pero hindi by air ha, by land. Holiday season na nga, at ito na nga yung pagkakataon kung saan sinasamantala na marami ang kanilang mga Christmas bonus, pati na rin ang pagkakataon na makauwi sa kanilang mga pamilya at probinsya. Buti na lang maaga tayo. Hello! Davao po, dito po ba? Oo. Kano po ang ticket? 4,982. Oo. Ano po yan? Diretso po yan pa Davao? Wala na. Parang di... Pero kung gusto ka bumaba in the middle, pwede rin. Pwede. Pero yung mga... Pero pareho lang ang babayaran mo, ano? Magkakaiba po yung price nila. Pagka bababa ka ng mas maaga. Example po sa Surigao, yung pamasahe ko 370. Hindi ako mag-isang babiyahe ngayon dahil meron tayong special mission. Meron akong re-regaluhan kasi for Christmas. Surprise! Okay, 3 ticket po. Ang booking po dito, manual, kailangan pumunta dito. Pwede nang online. Pwede naman po online. Isa lang ang Davao Metro Shuttle sa 2 bus line na nag-o-offer ng straight trip mula Manila hanggang Davao. So, sa isang araw, isa lang yung biyahe nila, 2 p.m. yan on weekdays. Pero kapag weekends, 2 yung biyahe, 9 a.m. at saka 2 p.m. 4,982 per person na ang presyo. Sabi nga ni ate, sulit naman daw kasi wala naman daw baggage limit. So kahit iuwi po ninyo ang inyong buong bahay, pwede. Maaaring marating ang Davao sa pamamagitan ng pag-eeroplano o pagbubus. Kung mag-eeroplano, naglalaro sa 2,000 to 3,000 pesos ang one-way ticket pag off-peak season. Pero kung ikaw ay sasabay sa Christmas rush, maaaring umabot hanggang 9,000 pesos. Bukod pa riyan ang babayaran na 400 to 600 pesos kung ikaw ay may 20 kilos na checked-in baggage. Kung magbubus naman via Davao Metro Shuttle, halos 5,000 pesos ang gagastusin. Kasama na ang pamasahe sa 2 ferry ride. Ang kagandahan sa bus, hindi sila masyadong mahigpit sa dami o laki ng daladala, lalo na kung hindi naman punuan. Po, ma'am. Napunta po ako dito sa Maynila. Nung namatay po yung asawa ko, na-aksidente po kasi yung asawa ko sa motor. So, mayroon po ako kasing 2 anak. So, hindi ko po kakayanin yung pangangailangan ko nila kasi ginagatas po sila. Mayroon po kasi nag-offer sa akin, nagpapahanap dito sa Maynila na katulong na ano po ako sa kanya na ako po yung sasama ko, libre po daw pamasahe hanggang sa nakarating po ako dito sa Maynila, namasukan po ako dito sa Maynila. Nakauwi ako isang beses, dinala ko po yung mga magulang ko, tapos nakita ko yung mga anak ko maliliit pa. Umuwi din ako nung kasi nakapag-asawa po ako ng taga rito po, umuwi po kami doon. Simula nun, hindi na po ako nakaka-uwi. Sa loob ng mahigit 10 taon, sa cellphone lamang nakakausap ni Nanay Judy Escaner ang naiwang pamilya sa Davao. 2 ang anak niya sa unang asawa at 3 naman sa pangalawa. Bilang isang nanay po, ma'am, sobrang hirap po. Kasi siyempre wala ako sa tagiliran nila. Tapos ako lang po nagpapalaki sa kanila. Kailangan ko pong pumayo dito para matustusan po yung pangangailangan nila. Wala na po silang ibang hihingian, ma'am. Kasi yung mga magulang ko po, matatanda na po sila. At saka magsasaka lang po ng tatay ko at saka nanay. Minsan mahihingi yung anak ko, ma'am. Wala akong pong pera, ganun para po sa school ko. Siyempre, hindi naman ako mayaman na agad-agad ko na silang maano. Siyempre, hahanap muna ako ng racket para makapagpadala po ako sa kanila. Dahil pag hindi pa ako nagtatrabaho, nagmamanicure po ako dito po sa akin. Mahirap po kasi yung pamasahe ko dahil po sa kahirapan, hindi po kami basta-basta makauwi. Mas masaya ang biyahe kapag may kasama. Dahil Pasko ngayon, bibigyan natin si Judy ng pagkakataon na muling makapiling ang kanyang pamilya. Hello po. Kayo po si Nanay Judy? Hello. Si Gretchen. Hi. Hello. Hindi ako makapagod. Oo. Ulat ba kayo? Oo naman, ma'am. Hindi ako makapaniwala Akala daw ni Nanay Judy, scam to. Oo nga po, ma'am. Kasi, actually, sasamahan lang po namin po na pasis po ko na nag-comment ako doon. Tapos,
Sabi ng asawa ko, huwag ka tumuloy, baka mamaya kung ano mangyari sa'yo. Kasi, siyempre, kahit pa paano nga, ano din naman sila eh. Tapos yung mga kapatid niya, pero actually, masaya naman sila. Good luck daw sa akin. Hindi na baalis sa asawa ko, ma'am. Ginagawa ko to para sa family ko sa Davao at saka sa mga anak ko. Ano pangalan ng kasama mo? Siyan po. Ito yung anak mo, Butso mo. Opo. Ano pangalan niya? Siyan. Sian. Oh, eto na. Ito na. Discount to. Totoo na to. Oh my God. Oh. Nanay Judy. Yes, ma'am. Ito na yung pangalan mo, ha? Yes, ma'am. At saka si Sian. Picture na lang tayo. Kaya ba? Isisend ko sa asawa ko para... Para sure. Oo, ma'am. O, para maniwala yung asawa niya. Ayaw na maniwala na uuwi siya. Safe na safe po kayo sa akin. O, tara na. Oo, ma'am. Game ka na ba? Game na po. O, sasakay na tayo. Tsagain ko na lang kahit nahihilo ako. Hiluhin ako. Ilang minuto pa ay umandar na ang bus. Ito na. Naguhudyat ng simula ng aming Luzon to Mindanao adventure. Ang Pan-Philippine Highway o Maharlika Highway ay isang network ng mga daan, expressway, tulay at ferry services na kumukonekta sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ito ang nagsisilbing transport backbone ng bansa. Almost 3,400 kilometers ang buong highway mula Ilocos Norte hanggang Zamboanga. At para sa ating Manila to Davao bus ride, 1,500 kilometers nito ang ating babagtasin. 15 ang stopover sa rutang ito at madadaanan ng ilang parte ng Southern Tagalog, Bicol, Eastern Visayas, Caraga at Davao regions. Isama mo na ang 2 port areas na nagdurugtong sa 3 major islands ng Pilipinas. Pwedeng mabago, mabawasan o madagdagan ang mga stopover. Depende na rin kung may sasakay o bababa sa mga lugar na madadaanan. Mga sikat na tourist spots gaya ng Mayon Volcano sa Albay at San Juanico Bridge na nagdurugtong sa Samar at Leyte ang naghihintay sa atin sa biyahe. Ang PTEX to Davao pwedeng makuha in 48 hours. Pero kapag may mga delay, aabutin ka ng 3 days and 2 nights. Mahaba-haba ang biyahe. Kaya simulan na natin ang ating Luzon to Mindanao adventure. 2:30 PM na kami nakaalis ng PTEX. Pero paglabas pa lang, bumungad na kaagad ang traffic sa South Luzon Expressway. Dalawa yung driver ng bus na ito, si Kuya Vejen, tsaka nandun sa likod. Ano po yung palitan po ninyo dahil 48 hours yun? Po ma'am ay pag 3 oras, minsan 4. Doon lang po kayo natutulog sa upuan, bale? May higaan po kami ma'am sa likod. Okay siya. Para komportable po ang pahinga. Para sa safety. Opo. Authentic Davaoenyo ang ating mga makakasama sa biyahe dahil ang isa pa nating driver, Tubong Laak Davao de Oro. Matagal na kayo dito sa linya na to? June pa lang ma'am. Noong nagbukas talaga? Bukas dito ng ruta. Araw-araw ay sumasakay? Hindi, may schedule kasi kami ma'am. Question lang, kasi ito, binili ko na to dun sa, sa PTEX. Oo. Pero ito, hindi mo galing yung cash. So di naka-booking ng doon sa Dito sila nagbayad. Oo. Dito lang to. Paano yan? Oo. So, ang gagawin nila, sasakay lang sila ng bus. Oo. Pwede na yun, diretso na yun. Hindi na kailangan dumaan sa... Pwede. Pwede pala yun. Tapos kung may gusto sumakay, pwede. Oo, pwede pick upin namin. Basta may paalam na sa amin. Tatawagan kayo? Tatawagan. Hindi madalas na pupuno? Hindi. Simula parang nagbiyahe kami dito, di pa kami napuno. Okay lang kayo dyan? Tulog na si baby. Pagod? Nag-aaral Nag-aaral na ba yan? Yes po. Yung niya? Kinder po. 5 years old. Trabaho niyo doon? Kasampahan lang po ako. Buti pinayagan kayo. Nagpaalam naman ako sa kanya na baka makauwi ako ng Davao. 2 anak mo na naiwan, ilang taon na? 11 years old at saka 10 years old. So, okay naman yung papa nila. Yung papa niya, ng trabaho? Yung papa niya, mama, talaga yung papa niya? Maintenance po.
hours pa lang sa aming biyahe. Nakatulog na ako ng konti. Medyo pagod. Pero ito yung first stopover, refueling station. Na pagpasok namin, ito, may pa-free taste ng buko pie. Oo. Pwede ba pa-free taste ulit? Pwede bang, nakihan mo yung free taste. Kasi sold out na to. Oh, bibigyan mo ko ulit. Talaga eh. Lakas ng dating. Kaya pala. Okay, John, like, pogi natin ngayon. Sold out tayo, ha? Hindi ako pinansin. Alam ko doon sa negosyo. Oo nga eh. Ang busy niya eh. Kuya John Lloyd, pwede na bang bumili? Sumikat ako niyan ha. Sikat ka talaga. Sikat ka na eh. O, teka lang. Bago ko umalis, ano sasabihin mo, Kuya John Lloyd? Thank you. Mali. Ano sinasabi ni John Lloyd bago ako aalis? Di ba ingat? Kailangan nga talaga mag-ingat ka sa daan, lalo na kung si CR ka. May kisipili na tayo, tsaka mahugas sa mukha. Ay! Sorry, may tao. Hindi ko alam. Mag-ingat nga kasi baka may tao. Teka, ulit-ulit. Okay pala mag-number 2. Yan ang CR nila. Ako, walang gripo, walang tubig. Tapos, pero may bidet eh. Tapos, kailangan nga, damo yung legs mo para sa squats. Nakit na tayo kakain. Kailangan mo naman ng kapalit. Hindi pa ako. Layo pa. Busog na nga ang mga mata sa magagandang tanawin. Tsak na mabubusog din ang tiyan mo sa mga native delicacies na tinitinda ng mga sumasampa sa bus. Peanut tart. Peanut. Akala ko matamis siya. Hindi naman pala, sobrang tamis. Sarap ng tulog niya. Tara, kain tayo. At para sa ating unang official meal stop, dito tayo bababa sa Sariraya, Quezon. Ang bawat stopover ay pagkakataon din para kumain. Tayo natin. 90 pesos. Kanin, anli, sabaw, pork steak, syempre, sile. With sausawan and kalamansi. Kaya't mainam na magdala ng extra budget na pambili ng pagkain sa biyahe. Kailangan kumain kasi 5 to 6 hours yung biyahe. Naga naman. Next natin. Sana maalala ni Kian. Oo nga. Na nagpunta tayo ng Davao. Maalala naman po kayo. Isang tip para sa ating mga biyahero, samantalahin ng 30 minutes na stopover para makapagsipilyo at makapagbanyo. Mukhang magbabayad ka pa ng 5 pesos dito. Ito pala yung CR nila, malinis naman. Pero wala nga lang tissue. Buti na lang may dala tayo. Bye! Ilang oras na tayong nasa biyahe. Paano nga ba maiibsan ang pagkainip sa mahabang travel time? Pwede mag-cellphone, makinig ng music, tumunganga, mag-sightseeing, makipagkulitan, o kaya naman ay manood ng pelikula. Ano mo? Yung may lighting, oo. Dilim. Latest movie ni Brad Pitt. May Syria. Para ka na rin nasa sinihan. Alam mo, kapag naman ka ng movie, biglang may magandang mga simbahan ipapakita. Alauna ng umaga nang kami ay tumigil saglit sa isang gasolinahan dito sa sentro ng Bicol Region sa Naga City. Dahil hindi pa ako dinadalaw ng antok, nakipagkwentuhan muna ako sa ating mga driver. Kuya Rostom, may naiwan na kayo sa gas station? Hindi pa, ma'am. Wala pa. Sure ka? Oo. Binibilang kasi namin yan. Mayroon mag-drive na na ganitong oras? Sanayan lang. Ilang taon na kayo nagpumaneho? Mga 8 taon pa, ma'am. Bago ito Davao, saan kayo? Sa ibang kumpanya pero hindi bus. Ano naman? Yung mga transit. Pero mahaba ang biyahe din. Oo, mga Nakatayo ka lang dyan? Papagising, ito, dalawang driver katabi ko na. O, ikaw ilang taon ka na nagda-drive? Tagal na po. 20 taon na po sa bus. Bakit sa tingin nyo dapat mag-boost sa mga tao? Marami kang lugar na na discovery, madadaanan, mapupuntahan.
Napang-advise niya para makatulog ako. Makatulog eh. Sakit na katawan ko eh. Marami kang posisyon bago ka makatulog dito. Ay, kaya nga tayo nagkakwentuhan eh. Oo, kailangan nilang pampagising, kailangan ko na pampatulog. Paligtad. 2 oras at kalahati ang inabot ng biyahe mula Naga hanggang Sorsogon. Dito rin madadaanan ang Mayon Volcano, pero dahil gabi, hindi na namin ito nakita. 13 hours na tayong bumabiyahe. Mag-aalas 4 na ng umaga nang dumating kami sa Sorsogon City. Ito ang last meal stop bago makarating sa port na maghahatid sa atin sa Visayas. Kailangan daw kumain. Dahil sa sobrang aga, karamihan sa mga pasahero ay natutulog pa. May mga ilan-nila naman na bumaba para mag-almusal. Si nanay bumili na ng chicken para sa anak niya. Kami, cup noodles. Hindi ko gutom eh. Makalipas ang halos 16 hours na pagbiyahe mula Pitex ay narating na rin namin ang Matnog Port sa Sorsogon, nasa dulong bahagi ng Bicol Peninsula. Para sa atin, dito na nagtatapos ang ating biyaheng Luzon at pagsisimula naman ng bagong yugto sa ating adventure. 48 hours na biyahe mula Luzon hanggang Mindanao, Manila to Davao. Ano nga ba ang dapat dalhin? Bilang Girl Scout, ang inyong pumarin action, madami ako laging dala. Katulad ng, una-una, syempre dahil mahaba ang biyahe, kailangan natin ng unan. So, nakabili ko lang nito. Meron naman ito dun sa Pitex. Meron din akong biniling kumot. Important na meron tayong first aid kit. Meron tayong dalang charger, multiple ports, facial wash, toothpaste, toothbrush. Napakalaga nito para mag-CR tayo. May tissue, wet tissue, power bank. Marami akong power bank na dala. So, talagang ito talaga yung pinakamahalaga dito sa bag ko. Mawala na lahat ng cellphone ko. Wag lang ito chili powder. Dahil lahat ng pagkain sumasarap. Lagyan mo lang ng chili powder. Dahil ako ay isang workaholic. Laptop. Camera. Para sa aking pagpumuli, meron po tayo journal. May tayo journal. At yellow pad. Kakahiyan natin ito lang. Natataka kayo kung nasa yung damit. Nandoon po sa paleta. Nagdala ako ng 3 set ng damit. Yung nandala ko napaka-simple lang, diba? Pero yung mga gadgets ko, yun ang hindi mo sana enough na itong mga dinala ko. Ito ang perpektong halimbawa na kahit ilayuman ang pag-ibig, lagi pa rin itong makakasama. Na masukan kang katulong sa kamay nilaan mo para anak ay di mabitawan. Nilaban mo kahit na pinanghihinaan. Pangarap mong lumaki silang may pinag-aralan, kaya hindi ka basta sumuko. Kahit na ang kapalit nito ay malayo sa malalapit sa iyong puso. Dumaan ang ilang buwan, ilang taon, hanggang umabot ng 1 dekada. Mga anak, mapatawad sana ang nanay ha. May mga pagkakataon sanang umuwi, pero kapos naman ang pera. May mga pagkakataon namang may pera, ngunit kailangan pang punasan ang lamesa. Dahil baka magalit ang amo at mawalan si nanay ng trabaho. Ito lang ang tatandaan nyo. Walang umaga na hindi ko kayo naalala, at walang gabi na hindi ko hiniling na kayo ay makasama. Meron tayong binabantayan ngayon na low pressure area malapit sa Surigao del Sur. Sa gitna ng nagbabadyang panganib ng paparating na low pressure area, isang pamilyar na eksena sa mga pier ang bumungad sa amin sa Matnog Port. Ang mga maliliit na bangka na yan, hindi nandyan para manghuli ng isda. Imbis na pababa ang tingin,
tila nakatingala sa langit ang mga divers na parang naghihintay ng grasya. Hindi alintana para sa mga sisid barya boys na ito ang peligro o pagod ng katawan, makapanlimos man lang. Mapapansin na kahit batang anak kasama pa sa paghahanap buhay. Shoutout ka pala sa mga walang samang nagsusuporta sa amin! Nandito kami! Pagkatapos ng 18 hours sa bus ride, nandito na po tayo sa port ng Macnog, sa Sorsogon, at nandito na tayo sa susunod na parte ng ating biyahe. Mula doon sa bus, sasakay na po tayo ng barko. Ang tawag po dito ay Roro o Roll On and Roll Off. Ibig sabihin yan, yung mga sasakyan, mapa-truck, mapa-bus, mapa-kotse, sasampa para makatawid tayo ng dagat. So ang capacity nito ay 200 tons, equivalent to 13 vehicles. Ano ba ng klase niyan? And kung ikaw ay nasa kotse, magbabayad ka lamang mga 1,000 to 2,000 pesos para makasakay dyan. Tayo naman yung bus natin, nandun sa lobby, naantay na lang tayo. At nandito na nga tayo sa dulo ng Luzon. Pupunta na po tayo ng Visayas. Noong unang akala ko, may pwede kang sumakay lang sa bus, dire-diretso na. Yung pala, kailangan mo pa bumaba. I guess for safety reasons, magbayad ka ng 60 pesos na terminal fee. Delayed na ang aming biyahe ng 2.5 oras dahil kailangan pang kumuha ng mga permit mula sa Coast Guard. Nakatulog naman kayo sa biyahe? Okay naman. Matagal mo na bang pinaplano na umuwi sa Davao? Kasi sabi mo pinagdadasal, magkikita rin kayo. Oo nga, matagal na po pinaplano na makauwi. Paano mo siya pinag-iipunan? Actually, bago pa nalaman na... Actually nga, hindi ko nga napapag-ipunan eh. Kasi parang sa akin talaga, ang nakikita kong pera, pinagkita kong pera, nilalaan ko na lang talaga sa anak ko. Pangangailangan nila po, parang pinagpalit ko na lang yung ako na lang po umuwi. Parang pinag-ano ko na lang, na pera na lang po ipapadala ko. Sobrang hirap po. Gaano mo sila ka-miss? Sobra naman po. Sobrang miss ko naman sila. Minsan nga sa cellphone nga eh. Parang yung mga misis minsan nagsasabi ako sa anak ko, I love you anak. Sabi niya, I love you ma. May pangarap ko, may gusto ko pang gawin. Ano ba yun? Para sa kanila, sa buhay nila. Ang pangarap ko lang talaga po na mapagtapos ko po yung mga anak ko sa pag-aaral. Anong gusto mo sabihin sa kanila? Hindi ko alam anong masasabi ko. Kasi sila sobrang excited din. Pati yung tatay ko. Sobrang excited din. Hindi ko alam kung anong... Hindi mo alam anong mararamdaman mo? Hindi ko alam. Hindi ka ba magpaniwala? Hindi nga eh. First time ng 5 taong gulang na si Sian bumiyahe, kaya naman ang bawat eksena bago sa kanyang mga mata. Para naman sa mga pasahero, nakakapawi ng pagod ng malamig na simoy ng hangin sa ferry. Inabot kami ng 1.5 oras bago makarating ng Allen, Northern Samar. Pagsilip sa labas ng bintana, ibang-iba na ang feels ng mga tanawin. Nasa Visayas na nga tayo. Halos 23 hours na ang kabuoang travel time namin mula sa PTEX nang kami ay mainit na sinalubong ng mga kalbayog nun. At andito rin yung celebrity natin na si Gretchen Wu! Hindi namin inaasahan na ang aming pananghalian libre. Ang Lindas Inn ay isang sikat na meal stop dito sa Calbayog City. 1960s nang magsimula ito bilang isang maliit na kainan hanggang sa lumaki na ito dahil naging suki ang mga biyahero. Fresh seafood ang matatagpuan dito.
Pagkatapos ng nakakabusog na pananghalian, balik na naman tayo sa ating bus adventure. Pero ang banta ng low pressure area, hindi pa rin nawawala. Nandito na kami sa Samar, sa probinsyang madalas tinatama ng bagyo dahil ito yung nasa easternmost part of the Philippines near the Pacific Ocean. At like expected, ito na nga, nagkakaroon na ako ng mga alert sa aking cellphone at nandito kami ngayon. Emergency alert, rainfall, red rainfall warning sa Samar at Eastern Samar. Asahan ang matinding pagulan, pagbaha at pagguho na lupa. So, yan naman yung weather, ulan. Buti na lang hindi pa ganun kalakas. Mabutit naging banayad naman ang aming biyahe. Noong gabi, sa aming pagising, nagulat kami sa sumalubong sa amin. Ito na ang San Juanico Bridge by night. Oh, di na mo. Ang iconic San Juanico Bridge ang isa sa pinakamahabang tulay sa Pilipinas na nagdurugtong sa Samar at Leyte. Nitong Oktubre 2022 lamang opisyal na pinailawan ang 2.16-kilometer bridge gamit ang 80 million pesos na pondo mula sa Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA, na may layuning palaguin pa ang turismo at ekonomiya ng dalawang probinsya. May mga natuwa sa ganda, ngunit may mga bumatikos din sa pagpapailaw nito sa gitna ng inflation at pandemya. Pumoporma ng letrang L ang parte ng tulay na papuntang Leyte at letrang S naman papuntang Samar. Tinatawag itong Bridge of Love dahil sinasabing birthday gift daw ito ng dating Pangulong Ferdinand Marcos sa kanyang First Lady na si Imelda Marcos na tubong Tacloban, Leyte. Pagkatapos nating dumaan doon, masasabi na po natin na tayo ay nasa Leyte. Yay! Palakpakan! Palakpakan! Pagdating namin sa Tacloban, ako pala ang unang magkaka-reunion. Nadaanan ko kasi ang hometown ng isang kaibigan. Nasaan na yung kaibigan ko? Nasaan na yung kaibigan ko? Buhay ka pa! Buhay pa ba? Isa si Palos sa mga nawalan ng trabaho noong nag-shutdown ng ABS-CBN. Ito ang cameraman ko, si Palos. Sa umagang kay ganda, magkasama kami halos 2-3 taon. Araw-araw. Hindi ko naman talaga siya assigned cameraman. Yun nga lang, itong mga cameramen, gusto nilang sumasama sa akin. Kasi nasa akin yung pagkain. Tikim princess kasi ako eh. So sa location ko, doon yung maraming pagkain. May ano ko na binagol delicacy po na binagol. Binagol pala, hindi binakol. Binagol. Yung princess pa rin ang mga dinadala niya. Mula Tacloban ay 4 na oras kaming bumiyahe para marating naman ang bayan ng Liloan sa Southern Leyte. Sasakay na naman tayo ng Roro. Time check, it's 12:19. Update is walang available na 2 a.m. na Roro. 4 a.m. pa. So meron kaming 4 hours to spare here. Napakahalaga pala nung binibigay sa'yo ng passenger ticket kasi kapag nawala mo siya, kailangan mo bumalik doon sa LGU dahil lahat ito dumadaan. Hindi man kami binagyo, ito na yata ang pinakamatagal na stopover sa kabuuan ng aming biyahe. Lagkit na! Maliligo na rin ako dito. Facial wash. Diba? Parang dapat pala dito may dala kang pumalit sa bag mo. Yung pamalit ko kasi na doon sa bagahe kaya hindi ako makapagpalit. Alas 4 na ng umaga nang kami ay simulang pasakayin sa Roro na maghahatid naman sa amin sa Surigao sa Mindanao. Pangalawang beses ko palang mag-Roro pero gets ko na ang style dito. Unahan sa bangko. Ito na kasi yung pagkakataon para makahiga ka at makaidlip man lang na maayos. Time to sleep. Akala ko maandar na kami. Yung pala, hindi pa kami maalis. Nanay,
ito ang anak mo. Hindi ko sasabihin hindi ako nagtampo dahil sa loob ng 10 taon, masakit na nakikita lang kita sa litrato. Kapag wala ka sa tabi, mabagal ang mga araw sa kalendaryo. Walang silbi ang yaman o bahay na malapalasyo kung wala ang ilaw na nagpapaliwanag nito. Sa madaling salita, ma, anumang hirap ng buhay natin, mas mahirap pag wala ka. Sana ay makauwi ka na. Dahil ano pang saysay ng darating na Pasko kung wala naman ang dinidiwa nito. Babylin. Oo, napansin ko na 3 yung kasama niyo, baby. 4? Atin. Dito, ano po? Saan po kayo papunta? Tagum. Sa Tagum kayo. Ba't po kayo, uuwi ngayon? Hindi namin sadya na umuwi kami. Yung asawa ko nagbakasyon siya kung nakarang linggo sa magulang niya. Ngayon, siya, na-confine siya, 1 week siya din na-confine kasi nakaka sa high blood. Na-confine yung asawa ninyo? Na-confine, tapos wala na siya, kagabi lang siya dinawian. Kagabi? Hala. Sorry po. Alam na ba nila yung nangyari, di ba? Alam nila, kagabi kasi umiyak ako dito kagabi. Ilan taon na itong mga anak mo? Ito 4, ito 6, then 8 months. But dito po kayo nasakay sa bus, hindi kayo nag-aeroplano? Hindi kami naka-aeroplano sa sobrang mahal ng pamasahe. Oo. Ito naman kasi walang pamasahe sa aeroplano, silang 3. Pag aeroplano, lahat kailangan may pamasahe. Pero pag dito, sa bus, 2 lang po. Yung adults lang? Kaya pinagkasya ninyo? Ano po yung trabaho po ninyo? Wala. Sorry po, Day. Sorry po. 2 araw at 2 gabi na kaming bumabiyahe. At ang aking mga kasama sa bus, may kanya-kanyang kwento kung bakit nila sinuong ang nakakapagod at mahaba ang paglalakbay. Taga saan kayo? Ako sa Dinagat po ba? Sa Siargao. Galing akong Dubai. Kakauwi mo lang? Noong July umuwi ako, tapos ngayon waiting for employer for Hong Kong na po. Kamusta naman buhay sa Dubai? Medyo mahirap po. Siyempre, pakikisama, lalo sa ibang lahi. Talagang umalis ka doon? Ayaw mo na doon? Ayaw ko na eh. Nahirapan ka? Mahirap po doon. Ano ba? Masama ba trato sa'yo? Okay naman, pero yung siyempre all around ka, mag-isa ka lang, kulang sa tulog, kulang sa pahinga. Ba't ka nag-decide na mag-bus imbis na mag-aeroplano? Kasi ayaw ng lola ko, sabi na mas mabuti yung trucking kasi mas kampante siya. Meron mauuwi pansamantala na may bigat sa dibdib ng daladala. At meron din namang masayang nagbabalik probinsya. So si Tatay Ahmad Abdul, kasama ko dito sa bus. Pero hindi lang siya basta uuwi para magbakasyon o bubisita. Talagang balik probinsya na ang kanyang pakay. Ano bang trabaho niya sa Maynila? Sa Food Panda. Ba't po kayo nag-decide na magbalik probinsya na? Magkaroon po ng programa yung senator natin, Senator Bongo, silang balik to siya.
Hindi ba enough yung kita nyo? That time po kasi medyo mababa. Anong time po yun? Kailan po kayo nag-desisyon? 2020. Kamusta naman yung programa na Balik Probinsya? Actually, hanggang ngayon, wala pa rin kami natatanggap na... ayun. Nagpa-receive ako mismo dun sa munisipyo namin sa DSWD. Hanggat sa kumuha ko ng certification sa barangay namin, talagang kaming magpamilya ay original na Baliktod. Senator, ito pong kaso po ni Ahmad. Nang aming klaruhin sa kampo ni Senator Bongo at Department of Social Welfare and Development ang kaso ni Ahmad, agad naman silang tumugon. Unique case nga po daw yung kay Ahmad. Ang nangyari po sa kanya, hindi na po siya nakaantay na tawagin ng Balik Probinsya Executive Director o ng opisina ng NHA si Ahmad. Umuwi na po siya ng probinsya. Hindi makontak yung number niya dahil nasa bundok po yung lugar nila o malayo. So walang signal. Meron din siyang transitory family support package. Ito po ay hindi mag-i-exceed ng 50,000 pesos. And then may livelihood settlement grants din siya na matatanggap. Ito hindi rin dapat po mag-exceed ng 50,000 pesos. And then meron po silang transitory shelter assistance ng 1 to 2 years po na house rental ito. Ang estimate po natin ito maaaring 120,000 pesos to 240,000 pesos. Yun nga lang nilinaw ng DSWD na kailangan daanan ng proseso para makatanggap ng grants. Pagkatapos ng qualification, may validation pa at dispatch process. Hindi lang kasi basta dole out ito. Ako naman po, personally, meron po akong tulong kay Ahmad at sa kanyang kapatid. Papadala po ako ng tulong. At sa DSWD naman po, merong programa kami as legislator. Meron ibibigay na financial assistance sa kanya immediately ang DSWD. Yeah. Gusto na. Tulad ko, may mga kasama rin pala ako sa bus na gusto lang maglakbay bilang turista. Kakain muna po tayo, almusal. Breakfast po muna, no? Yes. Pagahan po muna. Kahit senior citizen na, pinatutunayan ni June at Dr. Eden na it's never too late to go on an adventure. We were classmates in high school, 3rd year. Yeah. Nagka-sweetheart kami. Sweetheart. So, walang ending yung namin, yung love story. How did you find each other again? Isang aeroplano yung Northwest Airline. Sinakyan namin pauwi. Sa Japan? Sa Japan. Yeah. Pag ganyan ko ng bag ko sa overhead, pag ganyan ko, sabi ko, uy! Siya sa likod! Nakatulala siya. Hindi akalain nagmamit namin for the first time. Tsaka, before pandemic, 2016, dinivorce ako ng asawa ko. Sa akin, kasi I'm a battered wife. We were married for almost 32 years. So, he filed an annulment kasi babaero. 7 anak niya sa labas. All panganay. How do you keep the love alive? Just be open-minded. Kasi hindi rin tayo perfecto eh. Then, yung mahaba ang pasensya. Mahabang pasensya nga ang aming kailangan dahil may ilang oras pa kaming road trip bago makarating sa aming final destination. Natawid na po natin ang mga daan. Natawid na rin natin ang dagat after 43 hours ng land and sea travel sa Luzon at Visayas. Nandito na po tayo sa final segment ng ating adventure. Welcome to Mindanao! Kung titignan ng mapa, mabilis lang naman sundan ang Pan-Philippine Highway kung ikaw ay babiyahe gamit ang kotse. Susundan mo lang ang AH-26 o ang Asian Highway 26 na makikita sa Google Maps. Pagkatapos ng Surigao City, dumaan tayong Kabadbaran at Butuan na nasa Agusan del Norte. Sumunod dyan ang Agusan del Sur, Compostela Valley, at heto na nga ang Tagum City na parte na ng Davao Region.
Sa wakas, pagkatapos ng 52 hours, nakarating na rin kami ng Davao del Norte. Dahil binilisan na ng aming mga driver ang pagmamaneho, 4 na oras lang kaming delayed sa target naming 48 hours. 2 hours pa papunta ng final stop sa Davao City. Pero dito na kami bababa ni Judy at Sian. Pakiramdam ko iba na ang bonding namin ng mga kasama sa bus. Sabay-sabay walang tulog, walang ligo, magkakasama sa hirap at ginhawa. Nandito na po tayo sa ating destination sa Tagum City, Davao del Norte. Maraming salamat sa ating mga kuya, si Kuya Rostom, Kuya Bejen. Salamat sa pagmamaneho na safe. 3 days. Maraming salamat po. Dito na nga kami nagkita sa Tagum dahil mas malapit ito sa Katiil, ang hometown ni Nanay Judy. Ready ka na? Ready na po. Ready na? Ready ka na, Sian? Yes, ma'am. Okay, let's go. Si Papa. Ito na. Ito si Papa. Anak niya. Saan? Ba't wala? Ano na yung lolo niya eh. Hello. Ito anak mo? Opo, panganay ko po. Ito po yung papa ko at saka yung kapatid ko po. Hello. Hi pa. Si mama. Ito po yung kapatid ko, Ma'am Gretchen. Kapatid? Opo. Hello po. Hello po. Miss na miss ka na nila, oh! Kaya nga po eh. Ako tuloy naiyak din. Siyempre, hindi ka ako makapaniwala eh kung hindi dahil sa inyo po eh. Gano'n siya kaliit nung nakita mo siya huli? Umalis ako doon, is 6 years old po siya. Ganito pala siya kaliit. Naalala mo si nanay? Anong itsura niya noon? Pareho pa rin? Ha? Oh, sige, yakapin mo si nanay! Nahihiya siya. Ano si... Tutuwa si Sio. Ha? Cute nito, no? Patingin nga kagwapuhan mo. Sige nga. Ba't ang itim-itim mo? O sige, bigyan mo na natin sila ng moment kasi matagal-tagal na rin silang binigita. Pagkatapos ng higit 10 taon, hindi mawari ni Judy ang sasabihin sa kanyang pamilya. Tsak na marami pang dapat pagkwentuhan. Kaya, namasyal muna kami. Dahil nandito na rin kami sa Tagum, dinaan na namin ang tallest Christmas tree sa Pilipinas. Sa taas ng 197 feet, nagdadala ng saya ang ningning ng higit 4,000 LED lights sa buong lungsod. Magandang salubong sa mga biyahero dito sa tinatawag nilang crossroads ng Davao Region. Buhay na buhay ang mga ilaw na sumisimbolo sa pamumuhay ng mga tao rito. Dito rin sa Tagum City ang home office ng bus line na sinakyan namin mula Manila hanggang Davao. My dad kasi he wants to, it's one of his dreams to connect us in Davao Metro Shuttle going to Manila. It's a good, kasi with tourism, especially when we meet people dun na banda na side, in Luzon, they will sabi nila, wow, Davao, dumating na dito. So parang the pride of Mindanao, it's one of those talaga na somehow we get to connect. Dahil Christmas po ngayon, alam ko matagal-tagal na kayo hindi nagkakasama, nagkikita, meron kaming special na treat para sa inyo. Game ba kayo doon? Game naman. Oh, game? Game? Mag-enjoy lang tayo, ha? O, tara na! Let's go, Sian! Welcome to the Island Garden City of Samal. Pagkatapos ng mahabaang biyahe mula Luzon hanggang Mindanao, ito po ang bumungad sa amin, ang white sand beaches ng Samal Island na maaari mong ma-enjoy mula sa iba't ibang parte ng 30,000 hektar na isla. Malapit lang po ito sa syudad, pero pagdating mo rito, ibang-ibang mundo. Tahimik, payapa, malaparaiso. At dito nga po natin dinala ang pamilya ni Judy bilang regalo ngayong Pasko. Coral Gardens, Pearl Farms, Tacloban Tours. Mayaman sa lamang dagat ang Samal Island
Ang Samal ay grupo ng isla at maliliit na pulo sa Davao Gulf na paboritong puntahan para sa mga naghahanap ng tropical paradise. Tinatawag din na largest resort city ang Samal dahil sa more than 30 resorts na matatagpuan dito sa isla. Isa na rito ang Club Samal Resort kung saan mararamdaman mo na malayo ka sa gulo at ingay ng syudad. Ang kanilang mga kwarto may magandang view ng pool at dagat. Malawak din ang beachfront, kaya maaari mo nang magawa ang lahat mula rito. Kapag napagod ka at nagutom sa pamamasyal, hindi ka mauubusan ng dining options dito sa Samal. Isa dito ang Samal Lami Island Restaurant na kabubukas lamang nitong Agosto. Filipino comfort food ang sinaserve nila na tamang-tama for family celebrations. Lami ang ibig sabihin masarap. Mula sa kanilang bestseller na crispy pata, steamed pampano, native chicken tinola, seafood, at ang pride of Samal na mangga, masasabi mo na nasa Samal ang Lami. Mabuhay Madyaw Samal! After 60 hours na biyahe mula Manila, papuntang Visayas, papuntang Mindanao, tapos sa Tagum hanggang dito sa Samal, ito na yung reward po namin. Isang magandang bakasyon. Kahit tubong Davao, sanay sa buhay bukid ang pamilya ni Judy, kaya bago sa kanila ang eksenang ito. Kita naman na puro payo pa rin ang bigay ni nanay sa kanyang panganay na si Jefferson. Nagpupwentuhan na kami kagabi. Sinasaywar ko na siya, nag-aral pa ba? Tamad sa bahay! Kailangan natin makita. Doon ka na, tamad sa bahay. Ikaw, masipag ka ba sa bahay? Sa amin ngayon tumabi kagabi eh. Nanayakap eh. Chat mo lang ako doon. Text mo lang ako pag nag-away kayo ng asawa mo. Tayo mag-meet sa Davao. Si Lolo Rodrigo, ngayon lang nakasama si Sian. Airplane! Ayaw ko ba? Gusto mo airplane? Si Ray naman, masayang makita muli ang kanyang paboritong kapatid. At kung nung una ay mahiyain sa akin si Sian, ngayon nakikipaglaro na. Sian, ayun o. Ganda o. Kulay blue o. Kulay blue. Yung starfish. Diba? Ganda, diba? Starfish tawag dyan. Brown. Sabi ko, nung nakita ko si Nanay Judy na mag-reunite with her family, sabi ko, sulit to. Sulit tong biyahe namin. For what it's worth, no, yung magawa mo yung mission mo na makatulong ka kahit papaano. Parang kahit gaano ka kakapagod, minsan tatanungin mo na sa sarili mo, ba't ko nga ba ginagawa to ulit? Pero pag nakita mo sila, parang ma-realize, maisip mo na, ito yung dahilan. Naging tulay ka, naging daan ka para mabuo ulit yung isang pamilya. Ginamit tayo, instrument ni Lord para makita-kita silang pamilya. Hopefully, no, magamit ito ni Nanay Judy para makapag-ayos sila ng pamilya niya, para mag-reconnect. Sulit ang biyahe. Anumang lalim ng sugat, kayang pawiin ng yakap. Anumang buhos ng luha, may ngiti. Pag nag-usap sa wakas ay dumating ka na. Mama, ikaw ang tanging regalong hinihiling ko na hindi na kailangang ibalot pa. Noong dumating ka, natagpuan ko ang tahanan. Excited na ako. Hindi makikita ako ngayon na matagal ko nang hindi nakikita. Sige ba, naiiyak ako. Hello. Gusto ko umiyak. Nung ginagawa ko pa yung woman in action, parang I think yun yung parang brainchild nyo yung woman in action that time. Diba na sobrang tagal mo sa UP something. Remember mo? Hanapin ko yung kasama natin. Ito pala yung Penong. Yeah, sikat barbecue. Dito. Katas itong woman in action ito. Ano pangalan ko? Huwag mo kakalimutan, ha? Oo. Mahilig siya mag-swimming eh.
Oo. Bilang panghuling handog ng Women in Action, bibigyan namin kayo ng libreng pag-grocery.